Tignan niyo po. Yeah, my yeah, Hello po! Welcome po sa aming channel! Ako po si Kaina. Ako po si Kaina. Kami po yung mga ngayon po, maggugawa po kami ng slime. Lagay ko namin dito. Lagay ko namin dito. Lagay ko namin yung glue. At saka yung sabon. Glue muna. Glue. Yes. Buksan niyo yung glue. Okay pa. Lagay na namin po. Lagay pa. Ubusin ha. Haluin nyo na. Pakahalo niyo yung glue. Lalagay ko muna yung sabon dito. Sige, ilagay mo na. Ako dito. Ilagay nyo. Maula po ako. Ayan. Anong susunod? Glue. Anong susunod? Sabon. Sige. Kuha kayo ng isang kutsarang sabon. Lagyan nyo yung glue. Hindi po. Isa lang natin niya. Yan. Ikaw, Kat. Tama na. Ikaw, Kat. Halo mo ate niya. Very good. Halo mo ate. Isa pa pa. Hindi, isa muna. Tapos ahalo nyo. Pakahalo nyo. Lagyan nyo pang sabon. Tig isa. Wag yan, Kat. Yung kutsara doon yung gamitin mo. Sige pa. Galing naman nila. Malapit na yung kay ate niya. Pakahalo mo ate. Maawak po namin. Hindi pa pwede. Pag ano na. Wood Penoy. Wood Penoy. Ano mo ate? Ikaw, Kat, kuha ka pa ng isang kutsara. Yan. Dagdagan mo na. Isa pa. Halo mo yung sayo, Kat. Patapos na si ate niya.
Very good. Na slime glue na slime ka! Anong kulay? Slime glue! Wow, yung sa'yo ate niya? Green! Anong kulay yan? Tignan mo nga. Slime glue. Slime glue. Very good. O, halo mo yung sa'yo, Kat. Tignan ko nga kung pwede na. O, sige. O, lagyan nyo sabon yung kamay nyo. Para hindi magdikit yung slime. Sige po. Halo niyo yung sabon. Out. Ganito ba? Yes. Kunin nyo na yung slime. Ano? Sige po. Ilagay nyo dyan sa baba. Halo-halo nyo. Dito po. Yes. Tanggalin mo na yung pinaglagyan mo, Kat. Yan. Dito po. Dito po lang ang lagay. Kagaling naman ng mga batang to. Alam nyo na gumawa ng slime? Anong sangkap? Ano kasing sangkap? Glue! Glue! Tsaka? Sabon! Very good. Pakita nyo yung nagawa niyang slime. Wow. Bilogin niyo daw. Bilog. Wah! Galing. Wah! Malambot? Wah! Wow. Malambot, Kat? Ang galing na nila. Nakagawa na sila ng... Slime! Ano yan, Kat? Slime! Anong tawag dyan? Slime! Slime. Ay, put ito yung ano ba? Wow, ang galing na nila. Tingin. Hindi magaling si Mama. Ano ba yun? Ano ba yun? Sorry naman, bebe. Ginagaya ko yung sa TV eh. Ayan sa sa YouTube. Di ba gumagawa silang logo? Tignan niyo po. Hindi na marunong si Mama. Wala po kayo straw. Straw ba?
Wala po. Isa pa, isa pa. Ay, marami. Pagod na ako. Ako rin, napagod ako sa kakatapos. Ako din.